So what's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is ituturo ko sa inyo kung paano mag-rebuild ng brake master cylinder. So yun, panoorin nyo lang tong video na to. So yun mga paps, yung video natin today is magre-rebuild tayo ng brake master cylinder. So gawa nung dun sa issue ng brake ko is pagka nagbe-brake ako is yung lumulubog siya, pero pagka binitawan mo na is bumabalik sa dati. So papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nun. So i-jack stand lang natin yung motor natin. So pansinin nyo mga paps yung brake lever natin kapag bine-brake natin siya. Pansinin nyo, bigla na lang siyang lulusot. Yung pag binrake mo siya, bigla siyang mapupunta rito. So ngayon, pag bine-brake mo siyang ganyan is okay pa siya, no? So tingnan nyo pagka pinaikot ko na yung gulong, tapos bigla siyang parang may hangin. So ayun mga paps, yun yung problema natin, dumidiretso siya. Pero pagka binalik mo siya, is ayos na naman siya. Tapos pag pinaikot mo lang yung konti yung gulong, so yun, lumasot na naman siya mga paps. So yun yung problema natin. So yun na nga mga paps, yun yung problema, yun yung issue sa brake natin, no? So ginawa na natin lahat halos lahat pinilitan na natin. So nung una, binlid natin to, yung brake hose, baka may hangin lang. So natanggal na natin yun. So andun pa rin yung problema niya. Then second, yung ginawa natin is ni-rebuild natin to. Then nandun pa rin yung problema niya. Yung pinaka last na lang is yung sa mismong brake master. So possible yun, sira na yung vacuum nun kapag yung pump niya siguro, kapag pinapump natin yung brake is hindi na nagpa-function yung pump. So kaya bumili tayo ng repair kit, is tatry natin siya kung mawawala na yung or maayos yung problema natin. So first, tatanggalin muna natin yung brake master natin. So tanggalin lang natin. So yun, first i-drain muna natin yung brake master natin. So i-bleed natin dun sa caliper muna, no? So tanggalin ko na mga paps itong brake hose. So next, tatanggalin naman natin tong bolt. So 10 mm yung sukat niya. So next is tatanggalin naman natin yung bracket dito. Dito may dalawang bolts. So ang sukat ng bolts na yan is 10 mm. So yun, tatanggalin lang natin to. So yun mga paps, natanggal na natin yung brake master natin. So buksan muna natin to. So ito mga paps yung ano natin, yung brake master cylinder, no. So first muna is paano natin i-diagnose na kapag sira na yung brake master natin. So first, lalagyan natin ng laman to. So dapat yung laman dito sa ibabaw is hindi dapat tutulo dito. So kapag tumulo to, ibig sabihin sira yung pump niya. So kasi dapat magkakaroon ng ito yung pressure pump. So dapat walang lalabas na tubig dyan. So ayan, kung napapansin nyo, nauubos yung tubig niya, tapos naglilik dito. So dapat walang leak yan maglilik lang yan kapag nagpump tayo. So yun yung kung paano mag-diagnose ng sirang pump.
So, ngayon, i-disassemble na natin yung brake master natin. First, ito muna tatanggalin muna natin itong rubber boots. Then, meron dyang clip, yung parang ganito. Ito, yung clip na to. Tingnan natin kung paano natin tatanggalin to. So, meron talagang special tool na ginagamit para pangtanggal dyan sa sa clip na yan. Yun yung tawag sa pangtanggal na yun, yung snap-on pliers. So, ipopost ko dito kung ano yung itsura nun. So, parang ganito siya. So, ganyan yung itsura niya. Tapos yung price is nandyan na rin. So, since wala tayong ganyan, is mag-i-improvise na lang tayo, no? So, tignan natin kung paano natin siya tatanggalin. Hanap tayo ng ibang paraan kung paano natin matatanggalin. So, itatry ko tanggalin to gamit ng iyong pako. Susundutin lang natin yan. Hanggang sa umangat yung isang. So, ayun, finally, natanggal ko na rin yung snap ring. So, yun, ginamitan ko lang siya ng pako tsaka pliers. So, without using a special snap-on plier. So, yun, tara, pwede nating i-rebuild to. Grabe, dumi, no? So, ngayon, buksan na natin yung bago nating biniling kit. So, tatabi ko lang to. So, ito yung nabili nating repair kit. So, nabili ko to 100 dito sa amin. So, meron siyang rubber cup. So, same lang ng size. Tapos yung spring. So, yung spring is parehas lang din. Sumunod. So, parehas lang sila ng sukat, no? So, yung snap ring. So, ito yung snap ring. So, bago natin ipasok to is lalagyan muna natin to ng yung brake fluid lalagyan natin. May rubber niya. So, pasok lang natin siya dito. So, ganyan ninyo lang siya. So, yun mga paps, lagyan na natin yung snap ring. Then, next is lalagyan na natin itong rubber boots. Nalagay na natin, no? Lang natin to sa motor natin, tapos testingin natin mamaya. So, ngayon mga paps, is testingin na natin to. So, testingin natin siya kung maglilik pa siya dito nang hindi natin siya pinapump. So, dapat hindi siya, walang lalabas ditong brake fluid. Try natin lagyan ng brake fluid. So, dapat walang lalabas. So, tignan natin mga paps. So, ayan o. Nilagyan natin ang laman niya ng brake fluid. So, dapat ganyan yan mga paps. Walang lalabas. So, ibig sabihin is success yung ginawa nating rebuild ng natin, no, ng master brake. So, kapag pinap natin yun, dun lang yung lalabas. So, gumagana lang yan kapag sinasarado natin to. So, sarado natin tatakpan natin yung butas. So, ngayon, di ba, hindi natin pinapump. Walang lumalabas na brake fluid. So, kapag tinakpan natin yan, tapos pinump natin, magkakaroon ng pressure yan. So, dun lang gagana. Dun lang lalabas yung fluid. So, try natin. So, yun. Kung narinig nyo, may tumunog. Then, yung pressure is napunta na dun. Tapos, may tumulong fluid. So, ganun yung mechanism ng pump natin, no? So, takpan ulit natin. Tapos, ipapump natin. So, yung bubbles na yan is napapalitan niya ng fluid yung dun sa pinapump natin. So, yan, pag wala ng bubbles, tapos pag binitawan natin to, so, dun lalabas yung brake fluid. So, yun, nagkakaroon ng vacuum habang pinapump natin. So, nagkakaroon ng pressure.
So, ang gagawin natin, ikakabit na lang natin to dun sa motor. Tapos, iti-testing ulit natin kung mawawala yung issue natin. So, yun, balikan ko yung mga paps. So, yun mga paps, after nating matest, hindi na bumalik yung issue natin. So, yung ginawa nating rebuild ng brake master natin. So, naayos natin yung issue. So, ayun mga paps, dito na nagtatapos yung ating video. So, kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon is paki-hit yung thumbs up dyan. Then, kung bago ka pa lang dito sa ating channel ay subscribe mo na yan. Then, paki-click na rin yung notification bell button dyan para updated kayo sa mga latest video natin. So, hanggang dito na lang mga paps. Maraming salamat ulit. Always ride safe. Tsaka God bless sa inyo. Had no need to fight tonight.